Isinusulong ng Department of Labor and Employment ang paghihigpit sa regulasyon na magtatakda ng tamang sapin pangpaa o sapatos ng mga manggagawang kababaihan. Prioridad ng ahensya na mabigyan ng ginhawa ang mga kababaihang manggagawa na madalas ay nire-require o hinihilingan na magsuot ng high heels. Nagbabalik si Rainiel Pawid. Posturang-postura kung iyong pagmamasdan ang magigiliw na sales lady. Sa kanilang ayos, pananamit at nagtataasang takong ay talaga namang aakalain mong wala silang iniinda. 2 taon ng sales lady sa department store ng isang kilalang mall si Renally Ocampo. 8 oras siyang nakatayo sa trabaho kaya naman madalas ay nakararamdam na siya ng pananakit sa katawan. Nagkaka-varicose vein kami kapag nagkatagalan po, nakakangalay talaga. Mas maganda kung flat. Ang sitwasyong ganito ng mga sales lady at iba pang manggagawang kababaihan ang tinutugunan ngayon ng Department of Labor and Employment. Kumikilos na ang Technical Working Group sa bisa ng Administrative Order No. 368 para bumuo ng regulasyon sa pagsusuot ng high heels. Where workers will be comfortable para i-execute yung trabaho nila. Kasi minsan kung nakakasagabal naman yung, the kind of heels na gagamitin, edi sabi nga nila magkakaroon pa ng aksidente o kaya matatapilok pa siya o edi mas masakit yun. Suwestyon naman ni Jones sa pamunuan ng mga negosyo at establishmento sa gitnang Luzon. Hindi ito nire-require or pinupuwersa na ito specific itong gamitin. Sa huli umaasang dole na magiging buong suporta ng mga employer sa isinusulong nilang order dahil para rin umano ito sa kapakanan ng kalusugan ng kanilang mga empleyado. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.